So hi! Welcome and welcome back to my YouTube channel, and for today's tutorial, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba i-customize ang tab bar sa ating Facebook newsfeed. But first, kindly subscribe to my channel and don't forget to hit the subscribe button and the bell to notify you for my new updates. And if you want to learn more, just keep on watching and let's start. So ayan guys, for today's video, i-open lang natin ang ating Facebook app or yung ating Facebook account. And then, pagka-open guys, mula dito sa pinakang homepage or newsfeed, makikita nyo naman yung ating tab bar is nandito sa pinakang taas. So, kung gusto nyo guys i-customize yung mga buttons dito sa taas or yung tab bar ng ating newsfeed, ang gagawin nyo lang is i-tap nyo yung 3 horizontal lines na nandito sa may upper right corner or yung menu ng ating Facebook. And then, dito guys, sa menu, i-scroll up lang natin. And then, tap natin dito yung settings and privacy. Then, after nyan, tap naman natin is yung settings. So, ayan guys, dito sa settings ng ating Facebook account, i-scroll up lang natin. And punta kayo dito guys sa section ng preferences. And then, hanapin nyo lang dito yung tab bar. So, tap lang natin yung tab bar. And then, piliin natin dito is yung customize the tab bar. So, dito guys, nakalagay yung available tabs na pwede nyong ipin or ilagay sa inyong tab bar. So, kung makikita nyo guys, lahat ito is naka-auto since nga wala pa akong kina-customize na tab bar dito. So, for example guys, gusto kong ilagay dun sa aking tab bar or magkaroon ng button sa aking newsfeed is yung profile. So, once kasi guys, na nilagay ko yung profile sa aking tab bar, matik yan kapag tinap ko yung profile, mapunta ako sa pinakang profile ng aking account. So, ganun din guys, dun sa ibang options or available tabs dito, kapag nilagay nyo yung friends, automatic pag tinap nyo yung friends sa tab bar, pupunta na agad kayo dun sa list of friends niyo. And ganun din dito sa groups, marketplace, video, gaming, dating, professional dashboard, or feeds. So, ang gagawin natin guys is i-edit ko itong profile. So, tatap ko lang yung auto na nandito sa right side niya. And may magpa-pop up na option. So, ang gagawin lang natin, pipiliin natin dito is yung pin. So, piliin ko yung pin. So, ayan guys, kung makikita nyo, nakapin na siya. And pili pa tayo ng isang button. So, for example, is ito na lang, professional dashboard. So, itatap ko lang ulit yung auto na nandito sa right side. And then, tap ulit natin yung pin. So, ayan guys, kung makikita nyo, meron na akong nakadalawang pin. So, hanggang 3 nga pala yung pwede nating piliin dito. So, pipili po ulit ako ng isa. So, ito na lang sa dating. So, tap ulit natin yung auto. And then, tap pin. So, meron na akong 3 nakapin. And tingnan natin dito sa ating newsfeed kung nakalagay na ba yung mga buttons na to sa ating tab bar. So, refresh lang natin guys. So, i-restart nyo lang yung application and makikita nyo na yung changes niya. So, kita nyo naman dito sa aking tab bar. Andito na yung dating button, professional dashboard button, and then yung profile button. So, ayan lang guys. Ganun lang kasimple kung paano nga ba i-customize ang tab bar sa ating Facebook newsfeed. If you have a question, comment down below and don't forget to hit the subscribe button and the bell to notify you for my new updates. And thank you for watching! Living life, every day, late at night, not okay.